Magsimula sa isang kama ng ordinaryong lupa, maaari kang magdagdag ng pang-abuno kung may magagamit. Pwede mo itong i-transplant or itanim sa permanente nitong lalagyanan. Nagtanim ako ng 3 buto sa bawat 3 sentimetrong lalim na butas. Magdagdag ng hindi bababa sa 2 pulgada na agwat sa pagitan ng bawat butas. Siguraduhin na diligan ito ng mabuti lalo na sa mainit na panahon. Pagkatapos ng 10 araw, makakakita ka na ng mga binhi. Gustong-gusto ng mga kangkong ang tubig, kaya tiyaking madiligan ito araw-araw. Matapos ang 15 araw, oras na ng pag-ani. Kunin lamang ang itaas o gitnang bahagi ng halaman. Pwede kang mag-ani ng makailang beses sa kangkong. Ang mga tangkay na ito ay patuloy na lumalaki para sa iyong susunod na mga ani. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel na ito.